Sound check. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. 81:17. Iti versikulo 24, 25 nga 26. Tunana. Ang mga tintit mo kanya kahit ko ano adino tayan ko. Adadamot ko maamay kuyog kanya. Tapno makita dati dayag ko nga inted mo kanya. Tay nayat na ko ni di saan pa'y anabangon tilubong. O ama nalinted tilubong saan nakanamuang yung siyak namuang ka. Kit dagito'y maamuang da asikain baon na. Kat ipakaamok to kadakwada, ti itinagan mo. Kat ipakaamok to tapno ti ayat nga panagayat mo kanyak, adda ko mga kadakwada, ken siya kadakwada. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give Thank you, Lord, for this day. We thank you for all the blessings that you've given us. Thank you for the gift of life. Amen.
hello, Karayaw ni Ilocano na ibag nga oras tayo amin gagayem kakabsat ken Karayaw ni Ilocano. Ayan, itaapokit Maya 16, 2021 ket iso apo iti pa nag-celebrate iti first year anniversary iti Karayaw ni Ilocano. So, kakabsat ken gagayem, ayan, binabati namin kayo ng magandang araw, magandang oras, and happy first year anniversary sa ating lahat amin Karayaw ni Ilocano. Yes. So, makagkat bayo po amin iti family iti Karayaw ni Ilocano itanga kanito. And syempre, maraming salamat sa ating mga kasama sa bandang anong musika? Banda. Ayan, mga kasama sa industriya ng musika. Yes. Maraming salamat at sinamahan tayo ngayon sa mga bisita natin. Maraming thank you po dahil ayan, naging successful sa lahat po ng mga nakasama naming nag-prepare. Maraming salamat po. And syempre, humihingi po kami ng konting pasensya kung hindi po nasunod yung alauna nating live kasi po, ayan, nagkaroon tayo ng technical kanina. And syempre, ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga umabang sa ating first year anniversary live streaming. And syempre, mamaya po, mabuya tayo iti, ayan, ano tawag dito? Ikwento ni Tonyang ang kwento. Ay, may kwento. Oo, ang MMK ng Karayaw ni Ilocano daw. Danapag tinaglaban. Oo. So, once again, maraming thank you po sa ating, ayan, papakilala ko lang yung ating mga rhythm, ano tawag na? Rhythm section. Yes. Yes. Ayan, sa ating organ. Yes. Tama ba? Keyboard? Keyboard. Kasi parang keyboard naman kasi naguguluhan ako. Bahala ka na kung sinong umuna dyan. Sige. Oo. Sa ating keyboard, awas sa wali, no di kita sa wali, Mr. Buddy! Gumaraw! Tumakdir. Kunana, agas jay. May uni na ka raw. Awan uni na si ka. Ulitek. Ayan. Ulitin tayo ni Mr. Buddy! Gumaraw! Okay. So, sa ating lead guitar, walang iba kundi si Rob Tumbaga. Yes. Ano yung baga? Robin Padilla. Ayan. Ayan, Robin Tumbaga. And syempre sa ating drums, Mr. Jamie Domingo. Yan, si Jamie. Sabado. Domingo. Domingo? Ay, Domingo ba? And syempre sa ating bass guitar, pero ginawang bass keyboard, no? Sa ating bass, walang iba kundi si Margoya Marvin Agne. Ayun. Ayan. And syempre, makakasama din natin Ang saksoponista, Mr. Reventor Lagmay. Stone, ang magpaisuatan. Pagkisyo ka na eh. Time na. Nay. Gusto na. And syempre, ayan, yours truly. Siyempre, pakilala ka pa ilang ulit. Bakit ng saksoponista ka? Pakilala ka Okay. Pag amo ti kadwa na po siya, apo tay saksoponista da. Haan. Pakilala mo kami dyan magbagin. Ayan, apo siya, apo datay nataer, nagwapo. Ken nataraki. Itirayaw ni Ilocano, awan sa bali, apagayam nyo, DJ Reventor Lagmay lamang po. Hoy, Sige, come on, apa itulog na kon? Hoy, ayan, Mr. DJ Reventor Lagmay. And syempre, yours truly, makakasama nyo po ngayong hapon, DJ Klang. And syempre, awan chinelas ni Pinditor. Ingato na lang apo di saka na kasi para mas ay, makita. nakikita ka dito. Makikita ka dito. Magyan mo ng ingangato microphone yung- si Banchong. Huwag mong ingangato yung saka mo. Oh, ito yung mic. Pasensya ni Pabain mo, sarili mo Ay. dyan. Asensya. Bagaman nga da sinilas ko, mangatok lang ta na podot. Okay, so... No, na podot ta tiyempo, medyo syaka-syaka ka mo ta. Ay, Kasya.
Siya nga mabaling nga, ay, hello karayaw, ne Ilocano. Hello, karayaw. Magad kadwa yung mitla nga po ni Basyang Bangsek. Wan kan siyempre, yours truly. Bansyong, bangset. Saka ni Saka. Kadwa tayo man dito, ni kumari mi asaka nga mahilig ag pautang. Saka siya nagpila sige ng pang-asem. Dadan, basyang, sigurado tayo tinodok nga, lako mo, sige rin data, pautangan. Iso nga, ready ka, ta, isaganam ta, pagrasong mo nga paklab, kini kasi, kini, kumari nga saka. Sige garo, diawat mo kay Berento rin. Ay, Berintor, alam dati magic mo. Ayan, so, thank you so much, Lolo and Lola Basha. Ano kumanaw ka na siyang kamang Una mamanas? nung panang muna nang amo noon nung ngay mga nung ang nunang Gala kayo man di plato dito. Bautik man namin. Makambis mabisbisin na ke. Ayan, so, hello, share po more, kakabsat, kakarayaw, hello sa ating 803 live viewers. Share nyo pa, share nyo pa yung katagitibukbukod yung awal, tapos natutay pa yung aga kadwa, kaya naagda dangay. Ita! Nga kanito. Ayan, welcome sa ating mga kasama sa musika na nandito ngayon. Hello kaya Berna! At si Berto. Berna. Ulit. Berna! Berto. Apo. Yeah. And syempre makakasama din natin si Saka. Hindi Sakayan. Manilyn Reynes. Ay, Tumbaga. Paluin ka ng kanya dyan. Ayan, asawa po ni Mr. Rob. Yeah. Baga. Ayan. Ayan na nga tayo, Jekwan. Okay, damdaman mabasit ka, kabsat. Mamaya muna kayo makinig ng mga musika natin. Yes. Magbibigay muna siguro tayo ng panglukat bilang musical bago yung ating, anong tawag kasi doon, Tonton? Bago yung Yung True story. Anong tawag kasi doon yung... True to life story. When? Yun. Regatin na yan, Diyos ko. Bago niya ikwento yung istorya ng Rayaw ni Lucano, Yes. ay magsagot naman pa ilang kadagitiya, balseng panglukat bilang musical. Dito pa lang programa tayo nga na Paulwa. Rayaw! Di Ilocano, happy first anniversary. Rayaw. Ayan, happy first year anniversary. Apay balkat. Barya. Okay, so padagitiya panglukat, sunata panglukat bilang musikal. Ngay sagot pa lang kanya mga sangapada. Once again, happy first year anniversary Karayaw ni Ilocano. Maraming salamat po sa mga bumabati sa atin dyan sa ating Facebook Live and sa mga umabang ng ating live. Share nyo pa. I-share nyo pa. Ipaabutin nyo yung gana 5,000. 1,500, 5,000, and 300,000. Ayan, batiin din natin. Siyempre, andito rin si Ate Evangeline Alberba ko na. Alberba, okay. And siyempre, andito rin si Aliyah. Alberba. And siyempre, kahit may lang pakambo, gagayam kay kakabsat sa mga hindi pa po nakapag-attendance. Pwede pong mag-attendance na tayo mamaya. Hanapin lang natin si Aliyah, nasa kanya yung attendance. Yan. And para lahat ng mga nakasulat po sa attendance is makakasama po sa ating Raffle mamaya. promo. Maraming salamat po. Mamaya kami papasalamat sa lahat ng mga sponsors ng pahanda at sa preparation ng Rayaw ni Ilocano. Isagot mo lang dito yung sunado pang lukat bilang musikal dito palang programa ng Paul 1 Rayaw ni Ilocano. No siyak o te agayat Pilit ko kay napintas Pilit ko datay balkat Ay nalaing nga umanas Isultot senyorita Bignan to tay kasladon niya Amin nga oras ko kat kukwana Pagsagyan nakagluto ang laban Ipaay ko to amin adungok Ayatan naktuti na palalo Oray kaslak grupo pa kabalyo Impaglasat sa plitat latigo Tekno dito kay lamang rik na Gelgelet po pa'y bibibil na Akaslan to mantay ang gelgel Lupot ni maladaga No datang tuwa-tuwa bilang di ang kagasa Nam na maundag ko di kan
tupulo sa krigan kanya. Di kan tulong daan wen awang laging ito'y ganda. Tanap ng lailo to'y sinangal tangayan. Right on! Iilokan. No tatantuan uwa bilang ti at kagasan. Nam na maumbiyak ko di kan tupulo sa krigan kanya. Di kan tulong daang wento agla dinit to'y ganda. Tanap ng lailo to'y sinangal tangayat. No siyak to ti at kayat. Bilyek to kay napintas. Bilyek to tatay balkat. Ay nalaing nga umanak. Isuntot senyorita. Biyagnan to tay kasladong niya. Aming nga oras ko kat kukwana. Pagsedyan ng agluto at laba. Ipaay ko to amin adungok. Ayaten ng tuti na palalo. Uray kaslak ropro pa kabalyo. Imbaglasak sa plitak latigo. Itno dito kay lamang rita. Gel-gelet po ba'y dibilbil na. Akas lang tumangkay ang gel-gel. Lupot ni maladaga. Akas lang tumangkay ang gel-gel. Lupot ni maladaga. Okay, so the Japul Tia, pang sonata pang lukat bilang musikal. Madam Tonya, agsagsaga ka. Yes. Sumarunon iti, ano tawutan? Sumarunon iti Batang Mon. Okay, syempre kailangan yun muna introduction natin is si Madam Tonya. Oo. So, once again, ayan, i-share nyo po yung kakabsat natin live stream natin. And, ayan, mag-shoutout muna ako sa mga nandito ngayong oras. And, bago pala ako mag-shoutout, ayan, mag-thank you muna ako sa lahat ng mga nag-sponsor para sa ating, mga pahanda ngayong at tawag tayo, Tatanga Malem. Okay, so maraming salamat sa sponsor ng ating kambing. Ayan, Mr. yan kasi ka. Sir Arnel Balbin Fernandez. And maraming salamat din pa sa Seafood and Paraffle kila Ma'am Emma Rasay and Sir Dominic Fernandez. And syempre maraming salamat sa pag-cake sa D5 family, the Mayan Filipino Association Incorporated, and Tita Dina Duminsil, Tita Remy, Mauricio, and Tita Jo Ramos. And meron po tayong isang cake dito coming from the New Faith Pico. Maraming salamat sa pa-espasol at pa-butchi with cheese coming from Tita Jo Ramos. And syempre, kaya Ma'am Violeta Barayuga, kay Tita My Loves, Mindala si Stalin Dayo sa ice cream. And syempre, ayan, mamaya, ikon pa natin yung mga listahan ng ating sponsor. Dagitihan ko pa yung anong tawag dito? Yung mga hindi ko pa ibasa tayo ulit damdama pag na-finalize na yung ating list of sponsors. Pasensya kayo karay out na nakabisbisi ken nakadado kami iti and syempre, maraming salamat din pala. Ayun nga, kako na. Sa ating palechon. De leche. Lechon lang. Lechon, akala ko. Ayan, sa ating lechon, sponsored by Sir Willie. Reveal, Gusto, yun. Sir Willie Husto of USA. Thank you so much, Sir Willie Husto. Iti ka na yun nga, an-anos yun. And syempre sa lahat ng mga tumulong, maraming salamat nagiti an-anos yun. Kan ayat yun iti family Rayaw ni Ilocano. Ket, gagayim ka kapsat, ayan, tawagin na natin. Syempre, ang ating, pinakamagandang. Sure ka? Tanyang, tama. Ayan, tawagin na natin yung ating YouTube uploader, Facebook uploader, and Facebook manager, and YouTube manager. Miss ba or Mr.? Mrs. Magandang. Miss kasi mas malaki pala yung hinaharap niya sa akin, no?
Miss Ayan, hello, Ikaray, aw. Tony, Madam Tony. Ada, api panawandak nga ito kayo. Siyempre, introduction nga, di ba? Badi dapat ada kayo, Toy. Oh, sige, Siyempre. karutuwa ka natin sa Manong Re. And hello sa ating, Marvin Tigot, ha? Ikaman kayo, Marvin, itinapintas nga background, DJ. Tenenet. Awan ka no dapat nagsangsangit. Awan mo. Ayan, hello sa ating 800,000 live viewers. Apay Ayan. nakatong sobra mo. Ay, 800 lang gayang. Oo, ayan na, Dumanan na pa yung prepare doon. natin. And syempre, ulitin kakabsat, dagijayhan pa yung nga nakapag-attendance. Mag-attendance po tayo. Sikapin natin makapag-attendance para makasama po tayo sa ating raffle. Ayan, hanapin natin si Aliyah. Siya po ang in charge sa ating attendance. Okay, so, take it away, Madam Tom. Ayan, para sa mga manonood ng Rayaw ni Ilocano. Apo. Apoy, kasta kong Isa ba, boses man? ko, nakatakot. Ayan, para sa mga hindi nakakakilala Wala pa saan? sa akin. Awan. Ay, talaga memorize. Madyak ang mga sa una talaga tamok lukluk na lang. May sapay. Apo, nagmayate. Ayan, para sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Madam Tonyang. Apo. Madam Tonyang. Nawaning. So, yuti. Ayan, ako po si Madam Tonyang, social media manager ng Rayaw ni Ilocano. Ayan. Apo, nag-iimasmit nga bagsak. May sabay? Apo. Ayan Ayan na, na, mo, natamay kayo din mo. Mabiyat. Maayatan nagsasika, Aji bagsak na. Ayan, mag-i-share ko lang po yung story kung paano nagsimula ang Rayaw ni Ilocano. Yes. Nawani. Ayan, nagsimula po ang Rayaw ni Ilocano May 15 po talaga ang anniversary ng Rayaw ni Ilocano. Ayan, May 13, nag-live po niya DJ Marvin yan sarili ng Facebook account. Ayan, ket nag-comment na, kaya kuya maalalam, nag-comment na no, naka-out ba Ajay lang ting comment ko, kuya naka-out ba ko na after G-Live nga Ajay, nag-message to na kanya. Ayan. First live together with DJ Ray. Ayan, madyak po yung amamo niya DJ Ray idengim. Mangmangig ko iti kanta nga, tukmem apinalkangin. Ayan. First live po nila, May 14. Tapos, napag-isip-isip ko, napag-isip-isip namin na gumawa ng show. Ayan. At naisip nilang dalawa yung pangalan na Rayaw ni Ilocano. Apo. Nabuo apo ti Rayaw ni Ilocano. Binuod Kuya Marvin kine DJ Ray. Ayan, ako po ang gumawa ng Facebook page ng Rayaw ni Ilocano. Then, after, aday gayam, umuno na nga guest singer, Dania. Ati Manilin, Tumbaga. Sakta. Apo, iso Nani tati sakta. umuno na. Ayan, dato iti Ati Manilin, madam, makita yung mga Karayaw. Oo. Then, after, aday manen, si Maruno, ni DJ Klang. Apo. Buting nit data kas na horror. Kaslama ba na agpumaltog? Araramidin yung horror ni boses ni Tonya. Ayan, kita sigaro nagtuloy-tuloy miten, madimi expect nga agboom iti Rayaw ni Ilocano. Pwede First daw Tagalog. Kasi marami ding Tagalog na nanonood. Ayan. Tumuloy-tuloy na. Ayan na, nagtuloy-tuloy na po yung pagsuporta nyo sa Rayaw ni Ilocano. At first meet namin together with Ate Klang and DJ Ray after 4 months pa po. So nagkokontakan kami. Nagkokontakan kami every live. Ayan, tinatawagan ko si Kuya Marvin, yung audio ganito, gasta. Ag-check na kapo ti audio from Kawayan to Kabatuan. Ay, sorry. Ayan, Baka kasi Jim. ayan, kasi apo ti istorya na hinga na data. Ayan, kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Rayaw ni Ilocano. Ket, ato'y garo din, nabayag ko nga idoldolin ato yan, awansin nangitan. Ang Ray, may gatoy, dati comment no, agla-live na kay Madam Tonyang official, ket apay ka no, madita yung banggitin ni Directress. Isa siya sa Tawagin nasa natin likod siya. ng camera. Ayaw And mo rin original, naman kasi humarap. Asa Opo. na siya? Tignan mo, aglaming man ay sunan. original member po ng Rayaw ni Ilocano ay si DJ Klang, si DJ Ray, si DJ Marvin, ako, si Madam Tonyang at si Directress May. Ket Tagarod, ayan, awan sinangitan, agkidim tayo pa ilang amin. Directress Ray, Directress May, apo makasangsangit kan sa kasi na TX expect mo. Wala. Ayan. Nabayag ko na po nga idoldolin kanya da atoy. Ate May gatoy camera man taag parang kaman.
Apo, Takot kasama naman. din nanugan mo. Di tugtog na eh. Ayan, kita 1 year tiray awin namin ano na lang nagparang tiya live. Oo nga. Ayan, tama ba inak nagad adobay ti tao daptoy mo. Ati Mayor Orain da ka, may katoy lang. Ayan, iyabak man niya po ka, taitit na kanya ka, jaya, itit ko kanya da. Ayan, Ano ajay yan, ne, Tonton? aghay kayo di camera, ayan, nag-vlog naktatta. Hi ko na Saan? met, pagkwartaan ka man eh. Hi sa vlog ni Tonton. Ayun. Ate May katuyin ha. Urayan tayo ni Directress. Kailangan kita amin tayo ngalimat to ita. Achievements tayo atoy. Ayan. Makasangsangit na kami ni. Majak mo aghan handle nak ti ubing nak ngim ti ikwakwak ti Lalaki king babake. lalakay kin bagbakit. Sobra ka mo. Asa makasangsangit nak talaga. Ayan. May katoy Ate May. Ibarang ay pakita ka lang. May katoy. Ayan. Si kami apo ti lima originality rayaw ni Ilocano. Ayan. Siyak ti kaubingan. Ngema. Siyak apo ti Tikalakayan ti laklakat kanya. Ayan. Dawatik man. May katoy man. Ayan. Itid ko man atoy. First Pa-check time nga yung nga ating regalo. Kanya da. Ayan. First, inuray ko atoy tiya nabayag nga aldaw. Siguro 1 month atoy. Adaba idea yon na natirigalo kanya yo. Ayan, since 1 year na tayo. Ala, Meron na ako. atoy. Meron na ako. Ano kaya ito? Yung awan, matagal mo nang nagsangsangit, pinapaasa sa amin yan. Mahirap po kasi namin kinuha to kasi unang-una may mga problema May kami naging nga. problema. Hindi, sa pwede namang kunin na lang natin. Ayan. Nagka-problema po kasi ang YouTube channel namin and dandanin na po nga na pukaw. Isang strike na lang nawala na sana yung aming Yes. YouTube channel. And Ayan. supposed to be, alam ko na kung ano to. Mading nga silver play. Makasangsangit. Ayan. Naiyak din ako kasi syempre adayo tiya na Anong napanan na malaman tiya natin programa yung tayo. Andito pa lang naman tayo. Ayan. Iyaban tayo man ni DJ Marvin ititing nga tatalo kayo iti front kwati ray out ti Ilocano eh. May bade. Si kami lang iti Organ ko yung bade. Atoy apo kita picture frame mi lang nga ikabit. picture mi nga 5. Ayan. Ala na nga ta atoy. Happy birthday ko na namin ni Ma'am J Ann Bakaay. Ayan. Oo, Thank you po sa mga bumati sa aking birthday. ang pagkasilang ng Rayaw ni Ilocano, May 15. Ayan. Ulitek dawatik man nga i-share tayo ati live streaming yan tiya bukod tayo nga walls kina groups. Tap no? Ato tayo nga agakadwag, danggay ka na. Ang rayaw Ayan. kita. Tata, ganito. talo Ah. kayo tatin si kayo iti Ah? apo makapasangit. Since kayo ti nakarupa iti Rayaw ni Ilocano, ayan, kayo kinagat na po. Diyos ko. Actually, matagal ko na pong nakuha ito pero wala po akong karapatan para buksan ito dahil kailangan na Apo, live video interrupted. Idulin tayo pa ilang apo, agsubli tayo. Madamdama, after a minute. Nabitin na yan. Kitan tayo no, okay? Okay ba? Okay na ako. Ayan. Nilipat ko Kunang siya sa karot, data. nabayag ko apo nga igim ato yan 1 month ago. Yan, para sa mga gustong mapanood kung paano ko nakuha. I-visit nyo lang po yung YouTube channel ko. Ay, talaga. Talaga. Ayan. Ala, agluk-luk tanda na yan. Kunang nga ro, awan ti sumalak mamot manglukan. awan na po ti karapatak nga, manglukat atoy, ta masada karapatan data. Suda ti nakarupa iti Rayaw ni Ilocano. Ayan nga ro, den, luktan yon. Ayan. Ang regalo ko namin sa inyo, ang ating silver play button. Apo, dati makasangsangit. Ayan, ang silver play button po ng Rayaw ni Ilocano, na-receive na po. Ayan, maraming salamat po sa lahat na nga nagsusubscribe at nagpa-follow sa Rayaw ni Ilocano. Ayan, presented to Bulusan, Renston Bulusan ko na napayasin eh. Apo, dati makasangsangit na meet lang actually kasi madimi in-expect. Nga kasama, alwada nyo, nag-ato. Ay, kasla, apo.
Nagpinta. Apa yung building man. Ada surat na ato. Ayan, dati letter na niyo YouTube. Naapuraan tayo nga ayan. Kita, kunana, share the recognition by allowing your team to purchase the Personal Creator Awards. Ada apay tiya, surat na kanya tayo ni YouTube. Ayan, basahin pa lang ti surat na kanya tayo ni YouTube ni Ma'am Susan Wod Siki. Kunana, ang kasabot Siki. Ay, some 100,000 subscribers. Just how far you have come, kunana. If each of your subscribers were a light year, they could take you from one side of the Milky Way to the other. That's far, kunana. And that is why today, we're so excited to celebrate your special YouTube journey with you. Not only you have brought a unique voice and style to the world, you have also created valuable connections and built a community along the way. In that spirit, YouTube is proud to present you with the Silver Creator Award, which celebrates your hard work and incredible achievement. Congratulations on this amazing milestone, just one of many that we hope will follow in the future. After all, there are countless others out there who have yet to discover your passion and dedication. Whether they come to your channel to learn something new or just for a laugh, a whole new audience is waiting for you to inspire them. Just as growing community continues to inspire you, we can wait to see you. What do you next? And we'll be with you every step of the way. Sincerely yours, Susan, CEO of YouTube, at dati Permana Apo. And congratulations po sa lahat ng Family Rayaw ni Ilocano at sa lahat ng mga tumutulong, nagsusubscribe, nagpa-follow sa programa tayo na Paul 1, Rayaw ni Ilocano. And gano'n dati tiya sorpresa kitiya Rayaw ni Ilocano. Apo. Katin tayo pa lang ato, tag-picture tayo man. Apo, dati nagsangit ko na, kawa nagsangsangit kit. Pasensya kayo na na-istorbo aji programa tayo. Ayan, ito po ati sorpresa. Apo pa igiman, apo first time ko. Kano nga ta maigyanan di kastri ko. Nagbayag ko induldulin apo atoy. Ayan. Pag message tayo pa lang niya, Kuya Marvin. Siyempre, habang message na igyanan na ajay. Apo, nagpintas na eh. Hiyawid ko pa lang pagsisinoblatan tayo every month. Rayaw ni Ilocano for passing 100,000 subscribers. Apo. Message, Kuya Marvin. Hello, soundcheck. Ayan, muna tayo amin na po kita agyamayaman kami iti panagtalakyo kada kami. Yan, iti Rayaw ni Ilocano. Siyempre, nga uray anyaman apo ti naganan. Siyempre talaga iti may sa apo nga grupo kit adda nga talaga hamo talaga maiwasan iti sangkabasit a problema wala na tawag dito adda basit nga tampuhan ket pagyamanak iti nay grupo iti Rayaw ni Ilocano ta uray man kasya iti napaspasamak nga kunak itay nga adda basit nga tampuhan basit a problema ket actually Karayaw dandani kami pa yung nagsisina. Yan. Dahil apo iti sikreto nga haan mi nga mabalin apo nga ilimad kada kayo iti kaanuman. Ngem gapo nga rod apo iti naganan iti kasla datay na tiwala mi siguro iti kinatangken mo iti tumunggal iti kinat alistumi nga makapagtutungtong isong na-resolve may meet lang apo di nga banag ngem uray man iso di ko nami nga uray man kasano iti kina
kinaado nga problema kunami ket para kada kayo amin apo nga viewers iti Rayaw ni Ilocano. Sang kamay sa kami nga lima konakta syempre karaman damadaton yang Directress Ligaya May iti dating nga programa ngam ti kunami no uray kasanuman nga problema sang kamay sa kami nga sumaranget iti datang nga problema tapno iti kasi kita hangag baliw iti hangag sardeng iti income panang parparagsak kada kayo amin apo nga viewers iso nga pagyaman nami iti presensyayo amin tanawan kayo nga viewers, sponsors, ken followers me, ken kasama tin iti subscriber mo iti YouTube channel, iti Rayaw ni Ilocano, sigurado nga hami siguro nga naragpat dahita nga arapaap no awan kayo. Iso nga pagyamanan pagyamanda kayo amin kakabsat. Aken kang Ronana po iti apo tayo nga namarswa, nga iso ti nang padati amin. Ket gyamyaman kami apo ti napalaus unay napalalo unay nga bendisyon mo kada kami nga grupo ket sapay kuma apo ta lalalo pay nga bendisyonan na kami tapno ni kasyeket makaparags adu pay apo ti tao nga paragsak mi ken kasamoten nga adun tupay kuma idaw dawat mi nga adun tupay kuma apo iti matulungan mi nga padami nga tao yan ket tay kunakon yan, agyaman kada kay amin nga awan labas na. Yan. Thank you Rayaw ni Ilocano. Maraming salamat Kuya Marvin. Yes, next message. Niya Angker Raymet, niya Yes. DJ Ray. Okay. Apay pasmado kan sa DJ Marvin. Pero may magagkasta ta silver plate. Ayan kasi apon ako na ni DJ Marvin. Ayan, naglungkot si Kadimbaga na. Ngam amin na kahit kung imbaga na mutin. So nga mabaling ko lang ibaga kakabsat. Followers, agyaman kami tingke pinang suporta. Ano siya nang suporta ti Rayaw ni Ilocano. Sapay la kumata. Ataman kay idano mo muti. Sapay la kumata. Ada kay lata agnanayon nga mangtartarabay iti Rayaw ni Ilocano. Hanggang ito kumapo mamuma. Kastamot tin apo dagiti so amin nga sponsor iti Rayaw ni Ilocano. Thank you very much, ma'am. Sir, kaslaki ni Ma'am Tonyang, Ma'am and Sir. Awan sa baling may baga ko na po, tanay bagadan. Thank you. Ni DJ Klangmet, pagsaritaan tayo mit ni madamdaman niya, Madam Directress. Aman. Sa wakas, nahawakan ko na siya. Ayun, actually, Karayaw, syempre, yun nga sinabi namin kanina, hindi na po namin talaga in-expect na magkaroon kami ng ganito dahil nung naabot namin yung 100,000, sinabi sa amin ni Madam Ton, saglit lang ha, tabakada agubo. Naglikudak lang. Okay, so, kami talaga expectin nga karoon kami itikastuyin kasi eto, ganitong itsura lang siya, pero napakahalaga bilang isang YouTuber ang magkaroon ng isang ganito. So, di ko talaga in-expect nga karoon kami kastuyin, tadandani pa'y apo nga ng pukaw iti YouTube men. So, talaga nasingpit ni Apo Kanyami, inyawat na lata, atoy para Kanyami. Ang tagal ko ring hinantay to, ang tagal akong pinaasa ni Tonyang, nasabi niya wala na talaga. So, timo ibagak lang sa mga kasama ko. Ayan, agyamanak kakabsat, kakadwak, ayan, hoy, wala kasing ganyanan. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga... Nagsangsangit ko na. Ba't kasi kanina nagsalita si Manong Ray, ba't nagsalita kayo walang ganyan? Ayun, ayan, agyamanak ta, syempre, pinaranas nyo sa akin yung ganito, agyamanak, and Agyamanak, basta maraming salamat sa lahat ng sumusuporta ng Rayaw ni Ilocano. Thank you so much sa inyong lahat. Sapay kumatada kay lakanayan kanyami and hang kayo nga mo mga sumusuporta. Iti grupo mi, iti pa na grupo pa mi, iti boss-bosses mi. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you and thank you sa Panginoon. Ayan, to God be
The All glory. And syempre, maraming salamat sa lahat ng mga bisita nating pumunta ngayon, sa lahat ng mga sponsors, maraming thank you po sa inyong lahat. God bless us all. Ito na talaga siya. Congratulations, Family Oo. Rai Auni Ilocano. Dahil dyan, kumanta ka na, Ton. Ayan. And syempre, may Ayan, mga guest tayo ngayong araw. Iingatan. Ay. Pwede iuwi ko muna to. Siya Pwede pa na lang dyan sa mangyayari. ilagay, oh. Charot. Pwede Pwede na. na tayo ilagay dyan. Kaso walang lagayan. Apo, nagpintas ka. And maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe sa YouTube channel ng Rai Auni Ilocano. Kaya dawatik man met nga suportaran tayo kung magigiya. Individual channels tayo. Ngakas pa nagsuportar yun itiya. Rai Auni Ilocano. Ayan. Unahin tayo ni DJ Marvin. Ayan. Marvin Agnet, Zeros One. Apo. And syempre kaya DJ Reventor Lagmay. And yes, yours truly, Clarissa DJ Clang. And syempre kay Madam Tonya, Mr. Buddy Gomaro. Oh, ano pa yung mga gusto Si, niyo ipasubscribe natin dito? Meron din ata si Ate Evangeline Alverba. Ayan. Manilyn Rose Tumbag. Ano pangalan mo Ayaw, dun sa mga? Manilyn Songs and Covers. Apo, Ayan, Manilyn Ajinay. Songs and ko. Dati si na Mampet. yung ating Magmag na diletsyon tayo. Ayan, yung mga bisita na rin. Hoy, sobra ka na. Ginawa mong lechon naman siguro. And syempre sa mga bisita natin, magsiputer kayo rito. Apo, nagpintas talaga igyanan si kani. Oo. Yawit ko ba lang? And syempre, Maraming salamat po. sino pa yung mga kwan? And syempre sa mga nandito ngayon na mga, syempre, marami kayong mapapanood ng mga singers. Yes, may mga singers tayo ng from ibang Isabela. banda. Maraming salamat po sa pagbunta ng, ano tawag dyan, sa pagtanggap ng aming imbitasyon. Oo. Dahil dyan, magtawag muna tayo. Yes. Unahin tayo, adyo mo unang guest. Singer, iti Syempre, yung unang naging guest natin, yan. tuloy, siya pa yung unang guest natin noon. Siya yung Sumunod unang guest ako. natin noon. Actually- Maalalaklat tayo, ide. Ayan, hello. Di ba ate, i-chat ka pa, ide? Acknowledging Ayan, the presence ng mga dumating. Apo! Ado Beta talaga ako Olanday. diya bisita tayo. Diane de la Cruz, Abby de la Cruz, and Angelina. Thank you Hi, so much sa Angelina. pagdating. Oo, so, tawagin natin yung una nating guest. ngayon. Natawag Oo. yun gini ni Lola Basyang Ni kiniba. Saka. Ni Saka. Ayan. Ayan, tawagin Ayan na natin natin. mga rhythm section. Maraming salamat po ulit. Ayan, thank Sa you. mga bagong dating, punta lang po kayo Elia para sa ating Pa-promo. pa-promo. Ay, pa-raffle. Ano yan? Kape? Ayan, Ayan, ate, oh. para mag-attendance kayo, para masali kayo sa ating raffle. Dahil maya-maya magra-raffle na tayo, wala na kayang darating. Oo, mag-start na tayong mamayang mag-raffle. Okay, tawagin natin si Miss Manilyn Tumpaga. Okay. Ayan, tawagin natin si Kwan, tawagin na rin natin si, ano tawag dito, para may kasama rin siya rito sa alam, si Miss Berna. Kasya kayo, na ka na. Si Miss Berna, ano na? Bernabe. Berna lang. Oh, Berna lang kasi. Oo, ito na. Ayan, palakpakan natin karay. Maraming thank you sa pagpunta ninyo. Yan, syempre shoutout kay Ate Chang na nanonood ngayon. And si Kuya J. Bakay. Hi, Ayan. Kuya. Sabi ni Tita Shirley pala, hello daw Klang Yes. Lang. Hi, Tita Shirley. from Australia. Oh, Hello si Tita daw. Shirley. Baka nanonood siya ngayon. Ayan, hello po. Hello sa inyo. Nakakahiya yung suot ko. Nakapambahay. Ako din naka... Adabay nakangato sa akin na dito makikita. Nakako na. There's sunlight, certain kind of light that never shone on me. I want my life to be to live with you, live with you. There's some way. Everybody say to do each and every little thing. Oh, I
does it bring if I ain't got you? Fine kind, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody, the way I love you. In my mind, I see your face again. I don't know frame of mind. You ain't got to be so blind. I'm blind, so very blind. Other girl, can't you see what I am? I've even breathed for you. What good does it do if I ain't got you? If I ain't got you, oh baby, you don't know what it's like. You don't know, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Oh, baby, you don't know what it's like. You don't know, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Yes. Paparawa? Alright, thank you so much. Rayauni Ilocano. Ayan, shoutout to Kuya Edgar Aragon. Ayan, nanonood siya ng Rayauni Ilocano. Aglinglingiit, amin, nagbabasa, pati imak. Binigay mo nga sa akin tong mic mo, basa eh. Naipulagid ko pa kanyam kaya Oh my God. Na, grabe. nagbabasa. Yan, basensya na po. Mainit po dito sa kabilang mundo. Ako na? Uwing. Ano, dobra Nahiya yung ako. taktoy, agtakder talatan. No! I know. Okay. Sige, Daytan. Tira, Berna. Huwag Check, namang check, test, test. mabugbog kita ah. Ay, kaya ti tumaray no Test. duwa ta laban ti maabak ka. Ah. Ay, mali. Test, Kaya one, ka. two. Check, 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 Agkis check, din yung kanya eh. check, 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 Ang Check. suwi na ako. Agkis din yung Sige. kanya. check, test, Aray ko. test, okay, test, check, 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 test, Kakatayong dayta. check, Ano test, yan? Hanggang mo. okay, test, test, okay, check, Nagloko man ang kalbade. Aya, itira na latan. check, test, sound, check, test, One. Alis na ako. Wag niyo akong inaano ta. test, Ano. okay, check, Siya yung test, perfect kasi matangkad na maganda pa. okay, check, test, Hindi. Tatamaan ako. Nag-ice cream ako, hindi pwede. Pero na, bawal ka sa pageant. Nalas. Hindi naman ako Test. makikipagent. test, check, test, okay, Ate Banji, Bawal tulungan din mo ako. ako. Bawal din ako. Madimit ang mabalinta. Ah, wala. Kinurang tihay. test, check, okay, sound, Parang sa kumo lang yan kanina man eh. Ah. Oo, naalala ko Check, nga sa kumo test. kanina. check, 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 Ayan. Siya po niya po, ni Bakit, sakta. Okay, jam-jaman down.
Nagsumayak tog singir si utang Taga rin niya. ka, siya ka. Siya ka nga. Sumayak tog singiran niya, may bayag 1 year. Habang pa ka, bayad ka. Oh. Ay, oo. Ngayon, noon ako, ano ba yun? Nalipat ako. Gilukano kla taga minun. Apo niya mo, hirap na hirap magtagalog. May 16, hindi nag-guess na ko muna. May 16 tatas 1 year ko. Happy anniversary man eh. Happy anniversary self. Nyong. It was nothing. Di ba nag-ice cream yun? It could be nothing. We understand. Everything is beautiful. Songs for you come from you. Without you, what am I gonna do to be with you? To be with you, to be with you. I just want to be with you. Be not selfish and don't be foolish. You don't have to be in disguise. A twinkle in my eyes. Songs for you come from you. I need your love, your love, your love. To be with you, to be with you, to be with you. I just want to be with you. Right out. Ray Ilocano. It was nothing. It could be nothing. We understand. Everything is beautiful. Songs for you come from you. Without you, what am I gonna do to be with you? To be with you, to be with you. I just want to be with you. To be with you, to be with you, to be with you. I just want to be with you. Sige, tira. Ang sarap kasi nung ice cream. Napalaluam. Gunggo na. Bastos niwa. Okay, so, ayan, maraming salamat kay Kwan. Nakapag-attendance na po ba ang lahat? O, sa mga, ulitin ko, sa mga hindi pa po nakapag-attendance, Agbunot ban? ayan, mag-attendance na kayo. Agbunot At mamaya, magbubunot tayo ng tatatlo-tatlo. Yes, magbubunot na tayo mamaya ng patatlo-tatlo sa ating Meron mga- ba yung ano yung tuyig-tuyig na ganon? Walang tuyig-tuyig. Pagbubunutan ng papel? Wala namang tuyig-tuyig kasi ganon. Wala. Magtuyig-tuyig ka na lang dyan. Hindi, ilalagay nga natin yung papel doon, di ba? Rupol yon, rupol. Rapol! Ay, Ay, na, rapol. Diyos ko, berento. Wala ko rupol. Ay, papay. Okay, so maraming salamat sa ating unang Kalahok. guest. Unang kalahok Yes. from, Marikina. And ano yung isa? Paranaque. Oo. Susunod na yung sa Tabuk.
iba kami. Ayan. So, marami tayong mga kwan ngayon. Marami tayong mga... Kabanda. Ayan. Yes. Kaya makakapagpahinga tayo, Mano. Oo, siyempre naman. Mm. Makapag-relax tayo ngayon. Yehey! Mabuhay ka, 4x4! Ay. Parbite po naman lang. Likurban ngayon. Bawal Oo. ang alak ngayon. Bawal, oo. So, ulitin ko sa mga hindi pa po nakapag-attendance dyan. Oo. Kompleto na raw pala, oo. Kompleto Kay na. Aliyah, punta lang tayo kay Aliyah. para Kay sa- Lola Aleya po, punta lang po kayo Hoy, doon. Aliyah lang, Lola. Ay, kala ko Lola. Oo. Kasali tayo? Wen, dapat kasali tayo. Hindi. Sayang di aircon. Ay, ay may aircon. Oh, Ako lang kasali dyan. Hoy. Bravo. dapat kasali tayo. Hindi na, hayaan na Hindi natin sa Sige, kanila. ibigay na natin sa Bigay kanila. na Bigyan na natin natin sa mga sa kanila. bisita. Ulo mo'y tumodor ka. Might sa... Lahat na halos ng paraan. Sinubok mo, ngunit di umobra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat titibig. At huwag mong masyadong isipin. Libangin mo ang iyong sarili. Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ganyan nga kaibigan. Tawanan mo ang iyong problema. Huwag mong masyadong titibig. Baka ikaw ay maloko. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Okay, so dahil tumawa ka, ikaw ang kumanta. Okay, so maraming salamat po yan ating Sonata Rapol 1. Tawanan mo ang iyong problema. Okay, magtatawag na naman tayo. Okay na ba? Kompleto na yung ating raffle. Wow. Ano yung magpaparaffle muna tayo ng 3? Oo, hindi. Si Kuya Marvin ang pagbubunutin natin sa ating first 3. Yes. Kulugin mo naman ang gusto. Ayan, sino kaya ang maswerte? Sino kaya ang unang mapalad na gumagamit ng palad? Bariya. Oh, yan na yung ating pinakakuan, no? Yes, siya man na bunot. Si Kwan muna. Ada ko mati mayawid me. Okay, so, Ayan. ulitin ko, nakapag-1 na tayong lahat. Oo. Kuya, DJ Marvin, bunot. Tatlo. May salang. Tatlo. Wen, tatlo. Tatlo. Ape nga kiniwar-kiwar maun. Nakita Ang- data ng Ano, bere. ti? George po. Agpili kayo pa ilang ano, anatiitid dito yun eh. Ayan, basta manguha muna tayo ng 3, then manguha ka na muna ng 3 dyan, Ton. Atoy first.
Ate Pelang. Ayan. Anya nga taata. Anya ata ton? Karton nga da kwartana. 5,000. Ayan ang ating unang Kalahok. pangalan na nabunot. Ayun. Na binunot na pailaeng ni Dakilang Pinduter, si Tiray Aon ni Ilocano. Awan sa Yes. bali ni DJ Marvin. Agne! Apo. Isa tayong tatlo. Ayun. Yeah. Eh, Gito! ang unang. Okay, una natin. Oh, wala po itong daya, Walang daya sa Walang bunot natin. Walang laot ito, walang laot. Ang nakakuha nito. Yes. Abawanagan na. Hindi Bikitan number, nita. tapos titignan Ay, niya by doon. number. Tantana na dyan. Bagsak mo, Kuya Marvin. Number! Number. Number. Apo. Napitin natin. Orahin tayo lang po, Abdi. Ayan. Apo, atan. Number. Number! 1. Ada na yun na nga. Apay, 1. Ano ba talagang mauna? Ito. Oo, sige. Ayan. Ate Timaalan, ha? Oo, oo. Atoy. Number 20. Ayan. 20. Sino to yan? Tingnan Number natin yung 20. pangalan. Apa! Shone Nakaswerte Ato! na Shone! Aglag to. May kabaylag doon! May ganda! Interview in tato. Oh my God! Apo. Teka lang, Bago- teka lang. Wait lang. Ang kapil. Ay, kaman ti microphone na daw. Apa, nakasursurde na yung kadwakon. Alam ako nam. Aglag to ka. 1, aglag to ta. 1, 2, 3. Teka lang. Oh, alam ako nam. Thank you. Oh. Aglag to. Ayan. Ang una nating Ayan, ni Nanay Shone. Winner. Yeah. Ang swerte naman ang Kadwa. una natin. Pwede mo Lagtaw. na i-cancel yun. Pwede mo na siyang i-mark. Apo. Para Pangalawa. lahat mabibigyan. Nagpinta si Lagtuna. Manong Ray. Pangadwa, si Batit lang. Ayan. Ni Uncle Ray. Apay nagswerte ako. Siyak parapol, siyak mati kababatitan kayat dapay nga tatatoy. Ay, Nangina wag ako. mong kinakon yan. Maliit lang yan. Nangina pero- amin na Kahit kita. maliit, Oh. hindi nyo alam kung ano yung laman. Baka siling labuyo to o di pa kinabang, di ba? Kaslat akong kunambit ha. Ayan. Naka-change oil ka lang kaslat. Our second winner. Apo. May isa pa. Second winner. Apo. Goes to... Itinang habak, hitangal daw. May isa pa Awan may isa sa pa na- bali, no di tayo na naisap sa bali. Oh, isa ka nga. Arami. Numero, Apo. iti letter B. Okay. Ito yung mga, teka lang. Ito yung mga unang nagsulat kanina. Apo. Nasa mga unang nagsulat kanina to. Mabaling kami agawid nga rude. Kan. Adam, Wala. Pinarti ni Tontonin. Nabayadan na. Sige, go. Number 4. Number 4. Four. Supremo Ventura. Supremo Ventura. Tatang tayo ayate ka. Ayun. Gayem. Ayan. Wow! Kala ko single ka. Tusero. Gayem ko na. Ay. Bagam single ka. Apo. May sabit lang ating singer. Ayan. Oh, pakantayin natin siya mamaya si Mr. Arnel Pineda. Ayan. Congrats, Daddy. Thank you. Ayan. Congrats. Ayun. Okay, ito yung isang nanalo. Sige na daw. Apo, napinta sa atoy. Boss, swerte naman yan. Ito, next. Baka silver plate mo lang ata. Okay, number 17. 17. 1-7. Hoy, Christian Bulan! Ay, dalawa Apo. nang uwi sa akin sa bahay. For vintage Sige, ka, galingan no? nyo. Galingan yung wagakot. Oy, Team Ton Dito yan. ka dyan. Dapat ano timayawin tayo. Ayan, ito yung bunso nila lakay ko, si Christian. Ayan. Bunso pa lang yan, ha? Bunso nila to ha, pero Ah. grabe. Ayan, congrats. Congratulations. Ayan. Kaya tagayab kayo nga rutiyak, ha? Oo. Ayan, madam Okay. ka mamanin ulitin. Oo. Agsubli tayo ulit, ha? Mag-guest tayo, tawag tayo sa guest Ayan, natin. Yes, no? sa ibang Oo. banda. Tawag din tayo ng 2, 3, 4, 5, 6. Ba't sasabayin tayo sa Pwede natin umpatin? sa, yung Ayan. mga dumating. Ayun. Tawagan natin sila. Si Abby.
Si Dayan, si Adelina, si Bethel, hellowi. Hellowi. Amabok Come suda. forward. At dahil nag-hellowi kami, alin kayo. Upat mit ti Mike. Ayun na si Mason. Ito na yung isa. Ayun. Ato ni Ate Lina, kit ubing nakpay lang hindi makadkadwa niya. Pero Mama ubing ko pa lang isuna. sunat at tao. Yung tanaw na akling at tumakilin. Pwede ni Manang Manilin. Kahit si Bethel. Nagpura siya Tumigil siya. Tumigil ka dyan. Ay, nabi, alin ka na, Dayan. Up. Ayan, ano? Ayan na. Happy anniversary po sa Rayaw ni Ilocano. Ayan, congrats po sa mga idol. Ay, Ilocano ka no, Ilocano. Ay, mahirap po. Baka di ka maawatan, di bagana. Mahirap po, mahirap. Ay, Ilocano nga ka no. Ayan, magandang hapon po sa mga Ilocano nanonood. ka no, Ilocano, Ilocano. Sige, kasilatan. I-translate mo ka no. Well, sige, Lembag sige. nga malimyo apo. Mahalaga mga waten nga na din bagana. Ang sursuro abo nga Ilocano pagpaspasensyaan nyo. Pasensya kayo na po yan, Tibon Sumit. Ate gamin, nagkapupay gamin apo ate J. Saudi. So nga hanamo. Hanamo ti Ilocano. Japan, pwede rin. Gapan apo. Ayan, ulitin mo yung apong kablaawan, ti happy first anniversary ti Rayaw ti Ilocano. Ayan, thank you po sa pag-invite sa amin. Ano nga rin nga, itikantayin Ngayon lang po, that's all. Thank you. kami na po. Tara po kami. Nagparang kami lang. Kami. Gusto na po. Ayan. Umuna pa na di ubing. Si kami lang ka na. Pagkari ka to. Pagkari ka talak di songbuk ko. Awan mit kanta. Wait lang. Ayan, isang love song po muna para sa inyong lahat. And once again, magandang hapon po sa inyong lahat. At happy anniversary sa Rayaw ni Ilocano. You packed in the morning, I stared out the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I miss you more than I missed you before, and now, girl, I find comfort. God knows, 'cause you left me just when I needed most. Yes, you left me just when I needed most.
about what you might be. I've written you letters that I like to send. You just said want me, 'cause I need you more than I needed before, and now will I find comfort? God knows, 'cause you left me just when I needed you most. Yes, you left me just when I needed you most. Oh, 'cause you left me just when I needed you most. Yan, maraming salamat po. Okay, para po sa inyo lahat. I came to you and never asked too much, wondering what you would say. Hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been gone when the best is over and gone. Give me your troubled mind, you know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Until it all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right.
song dito dua nga kadua. Diyan kami na namin titirain na dito may isang yung uno na akon. Siyak pa lang tuwira. Ayan, may isa pa lang ako nga Ilocano. Para kadagiti mahilig ako ti Ilocano song. So. Ayan. Ate ka no, drummer timang tira. Susunod yung drummer, kakanta. Kanina pa siya kumakanta dito sa likod eh. Sunod ka. O sige, kung susundan mo ako. Ayan, may sa na po nga Sunny Weng, may sa po nga Ilocano song. Tingnan mo pa kaya. Ano ka dito naulila ti puso. Inulilang ko'y puso, pinanawang natuto. Hanya na nagsakit, hanggat di na naguto. Inuuray kabiyag ko, pinabayagag hanito. Gimawa di kan makita, nag-aasulit ay apat ko. Sinugat mo daytoy puso, kanagayaken ka. Nang namnama, ako ruray kenta. Naulilan di ayat na sinangal ta. Kapon niya tayo, may ko'y nena. At nagadi sa palinga, tayan na yan. Alam ka buwang magpasakit kaniya. Inilang ko'y puso, pinanawang nagtutuo. Anya na nagsakit, anya kat di na naguto. Inururay kabiyag ko, pinabayaga ganito. Ngemawanti kan makit, taga-agsuklit to'y apat ko. Sinugat mo daytoy puso, kanagayaken ka. Nang namnama, ako ruray ka. Naulilan di ayat na sinangal ka.
Paano yan, Box? Sasayaw. Walang Okay. alis dyan, Box. Sasayaw kayo. Maupo ako. Walang alis. Bok, kaming tatlong kakanta, ikaw ang sasayaw, Bok. Oo. Sige, sige. Sige, sige. Saan ako, walang saan ako alisan yan. mabesto? Walang alisan yan. Joke lang po. Uupo na po ako at sasayaw po yung mga kasama ko. Walang alisan. Baka mapahiya po yung Rayaw ni Ilocano pag ako po ang sumayaw. Kinakagahan ako. Sige po, thank you. Kaya may sama na ako mas saniweng. Pumalis yung isa. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you.
matapos eh. Ayan, thank you po. Hanay lipas, Jay. Kung aging ka na kano, so nalata ka nun. Ay natin kadwa ko. Ton! Makatimampay lang, Tonton. Apo manager. Apo creator. Kaya napintas man nga creator me. Ayan. Naglalaing da si kadigiti bisita tayo. So, garod. Man. Kasla kayat ko. Ay, na atik langin nga eh. Aja ni Ay, madama. na Brian tayo, nag-agbuno tayo ulit manitiya, talon. Yes, at bunot tayo man ang talo. Naglalaing daneng. Hello sa ating 690,000 live viewers. Yes. Page tayo kini 200 sa itiya YouTube channel. Yeah. Yes. Ayan. Ayan. Dawatin Next. di pa nga i-share tayo ato yan. Tiya. Bukbukod tayo nga wall stop no. Ado tayo pa nga agdadang kay agrirag sa kina agririn na iaw. Idata. Amali. Ah, ora. Uy, nagbunot tayo na Mano ti bunot kita oy. Talo. Talaw. Oh, eksakto talaw. Kita mo lang Kukwam. Kukwam. Kanyak ko na na. Yan. Okay, para sa ating tatlo. Yan, Dons. Di, sobra mato Ay, ni. katim niya may isa. Ah. Sublimata duwata sa gala ka ulit. Yo. Apo. Kanta na na. Najibagsak mo man kuya. Okay, so, Apo. Okay, ayan Ang na ating mo na. pang-apat. Dati man na po, kaya may kaupata. Okay. Our fourth winner. Yes. Anan. Ato yung pinabatit nga silver play button. Yeah. Ayan. Number Yes. 13. Ayan, sino ang number 13? Numero Si, 13. Christian Galabay. Christian Apo. Galabay. Ay, nasuna. All the Nakawan way ka from nasuna, Samaran. forfeited. Ay, awan ka na iso na gaya. Okay. Ano 1, niya? 2, 3, 4. 4. Awan sa nasuna. Yan, dyan siya kanina. Ayan, umayan niya. Sir Tawagin Christian natin si Galabay. Christian Galabay. Galabay. Apo. Ayun. Aba, makaigim kawit lang tiya silver play button niya, kuya. Yan dito, halika rito Kuya Christian. Ah, Ito picture po yung can. one, ito yung best friend ni Kuya Marvin. Ayan. Aba, ni Best kuya, friend. Christian. Ikantay Yes, mamuti Christian. Mike na tapa. Ikantay mamuti kundaway ng kumablaway no suman na auditi sangaw. Ato yaji, dungdung Sige. wen nga gayem niya. Agdaldal ka. DJ. Naimbag nga oras mo, Mang Ray. Ya, siya lang ka titao dito. Ayan, naimbag nga oras tayo amin mga kareaw. Happy 1-year anniversary kin. Sabay lang ko matagtultuloy ti suporta digiti sponsors. Sige yaman, thank you. Maraming salamat, Sir Christian. Apay Galabay. kas di lang nagbagas. Agkanta ka pa no? Yan. Next number. Okay. May isa nga bagsak. May isa nga bagsak. Atay alaan da nga premyo ta microphone. Apo, directress. Atanay. Ayan na May isa nga. nga premyo. May isa nga premyo. Apo. Yan. Ano nga ta atoy? Microphone. Ika na kami man tibagsak apo operator. Ayaw. Panglima nga kalahok. Ito inaapo inabak. Sino nga man ta? abo nga palabok. Apo, nagchat-chat nga. Ito numero 2. Apo! Kada kadwa na nga sa is. Ay, tamok yung numero 2. Painti sa is. Tamok numero 2. Irish 26. Agabaw. Ayaw. Irish Apo. Agabaw. Ayo. Oh. Ana ato, ipatangan pa lang naman yung mabatangan mo yung maala. Ayan, O pagdaldalan mo congratulations. ta. Ay, agdaldal ka pa lang ading kaw. Kaya ikismis mo dagad am mom. Kaya pa ito. Naiya ka? Thank you daw, thank Ayan, you. hipaggayam ni Apo, direct press. Ay, pag nande ako Apo. directress. Next number. Sana naman pangalan ko. Ay, Sana awan pa yung makita, madi, one abagan digit. da na eh. Ha? Awan pa di abagan da, ayan na nga eh. Ajay Eh, na ito na. Agkapada Ay, ay pang oh. indim kin pang pito. Okay, next number. Yes! Number 10. Numero 10. 10. Diwata Ventura. Ayan, isukat ko sa Aji Dakil. Ayan, Ata, Diwata Ventura. Diwata, Team. Bintura.
Magbibilang kami ng 5-1. Babartakam ni nagpitas may tabadong na Ayan, si Diwata. Teng, Ventura. teng, tereng. Ayan, mamaya may makakatanggap din ng 3 tagpa 500 Apo. pesos. Ato yan, nagawin pintas. Nagpintas pa jibado na. Coming from Madam our sponsor. Tonyang. Kunana. Ayan, coming from our ayan. Para sa mga gusto mag-order. Mama kasaon. Mag-chismis ka na. Okay. Ano? Yun lang. Ayan, maraming salamat. Ito mga prizes, thank you so much kay Ma'am Emma Razay Fernandez and Sir Fernandez. Dominic Fernandez. Ayan, mayroon ding 3 tagpa 500 coming from Ma'am Emma and Sir Dominic Fernandez also. Thank you so much. Ayan. Okay, next, tawagin natin ulit si Yes! Ate Banji. Ate Banji, ang Apo. magnanay. Stillwater. Ang magnanay, tawagan natin yung magnanay. Halika rito, Magnanay. Nina. Ang Para dalawang bakon. Alberba. Kaya tuloy ko yung inaayos ko doon, oh. Lola Alberba. Yes? Tapos pag may medliin tayo, manisoda madamdamag sa sarunodam. Talaga. Sulitin tayo. Amma na. Itit tayo kanya na iti kadak anya datiya. Atoy. Atoy, Tata. ate microphone. Anak ang taem man te. Alaya! Come here. Anak ang taem. Anak ka. Apo. Kasla di pagpaborito ko sa. Anak Nilatan na ba? Phoenix Stillwater. Aginada apo. So nakano tinagkanta tiya Berting. Datoy apo, di inauna, iso inuudi. Apo. Okay. Lagi tayo na po, lagi tayo. Guest singer tayo, nga gina. Ang regular guest singer ng Rayaw ni Ilocano. Niya. Ate, Evangeline Alberba. Anak Kiniya. kantain nyo nga eh. Mamamapay lang. Apo. Ah. Aji man nakasamsamit nga sa miwi nga. Beneath Stillwater. Stillwater. Putaw si Sarunoyo Ajaya. Intro amoro din at Ading Marvin. Birding. Malpasan. Ayan. Joke lang. Apo. Beneath still waters, there's a strong undertow. The surface won't tell you what the deep water knows. Darling, I'm sailing. I know something's wrong beneath still waters. Your love is gone. Even a fool could see that you should be leaving me. But it's tell every heart must take its turn at misery. And this time it's me. And I cry alone beneath still waters. Your love is gone. Rayaw ni Ilocano. Even a fool could see
Somebody's and every heart must take its turn at misery. And this time it's me. And I cry alone beneath still waters. Your love is gone beneath still waters. Your love is gone beneath still waters. Your love is gone. Happy anniversary, Ray Audi Ilocano. Pau, nakasamsambit ka sa miweng. Nakapinpintas ka nga sa miwe, binit still water. Sagot na pa ilang kanya tayo niya. Ate, Evangeline Alberva. Yan. Pau. Sika nga nakanta. Anak kanta, mate. Berting, atoy. Ate, apo, Ajaya, nagkanta ito ya, Uncle Berting. Uncle Berting. Parbangon ko naman nga rad. Parbangon ko naman. Ayan, nato ya, Ajaya. Next song, nga isagot na kanya tayo niya. Uncle Berting. Sagot na kanya tayo niya. Alia Alberva, Ayan. anak niya. Adyo mo nun natin nga nagkanta ni Ate Evangeline. Evangeline Alberba. Sa miweng, nga napaulwan, Uncle Berting. Uncle Mang Berting. Apo, Ay. dapat tumatawag kanyam na. Apo, di boyfriend na. Sana all. Ay. Okay. Hindi nga rin tinggan, iti pinagkanta ni Alea. Apo. Ato yan, Ajaya, Uncle Berting. Ayan. Parbangon no agriin apa nagugulit di kamutin mangisaan sa aduay-way tinwangan nagakit niya Gilberti natari pa to ibiding pabuli na misken ang tulade awan kanyan at banot inatuleta asmalag uri maka sinit na itipodo nangarat kadlata uri at kasago banit na ang patronwang itiban nakaingan na Kasta niya Gilberti sila sumang pekati malemen katitiyan na rumang ay pa nagbiyagan nunalpas tirara etin apa nagpiro panggedanan ala tiro nagtaganin pa nagaapiten ngem apay tanaliday taabagang nalipay iti nga amang depresyo iti bagay niya Gilberti di tayo misen na pagkikit di nakikinumin ngem kunan na sumulit ako grabe sumarunuwa pa nagkatanan na efek si kakit ni maton doble pa iti
po ni Gilberti isang mayroon pa pagkatsen alatiro maglawalo magkaya at ang may sa amaleng nakita ni Uncle Berting nakatugaw nagkakape nagpamuleng awanan iti matalon inaamin ang lalakot awan piket keng kwan magkaripato. Pagbanguto ang riing na panagugot iti kamutin iti samang besing malibog ang ti Uncle Berting dagiti anak na agraman ng buka na nagragranadaan na pandinisita dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imaladaken kuana at kanininyero doktor ken abogada ni Uncle Berting niyang atang obrana kasta ni Uncle Berting sila sumampet na timelemen pindain na anak na apasyare nalakonan ti kagkaganan tapi nagpaadam na gamitan mansyon inigi balay na si kangay karupa ang mangungkat na suna ni Uncle Berting tatang suna aramin nati amin kadatay nga anak na ang subalit tayo kumamit keng kwana ang subalit tayo kumamit keng kwana. Apo, maraming salamat, Miss Alia Alberba. Alberba. Yan, naka-pintas nga. Apay kas kasala pinatngiwat ata. Pangal-alam ata yan. Pangalala ata nga ko boses. O nagtikaramba? Ayan. Mana-mana lang yan. Hi ma, shout out sa'yo Apay dyan. karaktok ka. Ayan, tek anak na po ni Ma'am Evangeline Alberba ni Miss Alia Alberba. Ayan. Ayan. Hello po sa ating 732,000 live viewers. Wow! Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng likers, sharers at star senders ngayong araw. Ayan, kita dati na receive tayong tawag Yes. from Saudi Arabia. Ayan. Ayan. Kinadungtong na po niya Madam Tonyang kit kayat na kanong asunat. Siya niya mangibasa. Thank you tayo kiniya Ma'am Cathy Chua. Chua. Iti Saudi Arabia. Tanang ipadala. So na kanyak itatang. Ayan. Aha. Kat Nakipag- manipod kin kwa na, nyatim kumbaga na. Kuna Yes. na kita, Madam Tonyang, hello. Kuna na. Ay, Nagbukaw so. anya ko na. Hi Ma'am Cathy Chua. Ayan. Hello, I'm Cathy. Thank you tayo of kiniya Saudi Ma'am Arabia. Cathy Chua. Tanang ipadala kanyak itatalang. Iti 10,000 pesos. Wow! Para iti Rayaw ni Ilocano family. Ayan, sa anak ni Sir Arnel Balvin Fernandez, si Yes. Audrey May Fernandez, and si Eliza May. Fernandez. Yes, at dahil dyan, isang bagsak na happy birthday nga para sa kanila. Happy birthday, happy birthday to you. Come on! Taratatan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Apo, naragsak ka pa nagkasangayo ang amin. Ayan, para ka nagiti ang kasangay itanta. Yes. Ang kasangay ito no bigat. Yes. Kaya nagkasangay. Nagkasagat. Yes. Kaya nakasama ito ini ng kalman. maminsan. Yes, sa lahat ng mga may sinaselebrate ngayon na birthday, happy birthday. Advance happy birthday kini Directress. Maraming Yes, salamat kayo. para sa May 19. Yeah. Oo nga, kay Apo, May naman hindi Ligayan. i-celebrar tayo. Yeah. At dahil dyan, maraming salamat Sir Arnold sa 500 star. Apo, niya tatay kasi pala yung ang pagpatayab niya, Sir Oo, Arnel, yun sa mga iti nagsasend po ng stars. star na hindi namin
may basa. Yes. Maraming salamat po sa pag-send. Once again, happy birthday Eliza May Fernandez and Audrey May Fernandez. Ayan, And mag-shoutout nga tayo dito sa mga Kwenta. nanonood. Mm. Bago ulit tayo mag-raffle ng 3. Yes. Okay. Ayan, maraming salamat po once again sa lahat ng mga star senders natin ngayong araw. Ibaba naman eh. Inatok lang. Ay, pasensya na po kayo kung hindi kami masyadong nagbabasa ng comments ngayon. Na, Yes. adotiya bisita tayo nga singers, kita sulitin tayo Kanta yung isuda. suda di Gundaway nga Well. makapag-perform. Ayan, Sabrina Lorraine, Laulinda Tasanit, Rixa Domingo, Agustin Beltran, and kaya Buddy Gumaru. Happy watching, Happy sir. watching, Happy watching, buddy. sir. Ayan. Velasco Derans, Randy Banang Velasco, Rita, Kapila. Oy, Ay. Rita Olbap, and syempre kaya Tita Dina Dumingsil, Tita Jora Amos, aha, kaya, sino pa to? Tita Remy Mauricio, Tita Mylang Sminda, si Stalin Dayo, ayan, kaya Uncle Frankie, hello Uncle Frankie, Perla, Paz Quinto, Alan Marquez, Malina Digpio, kaya, Juanito Tagaka, ha? Siyempre, ayan, so, ito muna. Salamat Ma'am Emma Rasay Fernandez sa 200 stars. Mylene Carriazo, ayan, punta kayo rito, Mylene. Yan. Punta kayo rito sa, mayroon tayong Hello, conference ading na ko. sa- Oh my God, ading ko. Elsie Adriano, Meg Takaban, Marninas Manalang, Sir Dominic, maraming salamat sa 200 stars. Ma'am Cathy sa 100. Marcian Casiple, Winston De Los Santos, Velasco Derans, maraming salamat sa 75 stars. Okay, and syempre, pala, dala mo na baton? Awanhan nga imabot. Hindi daw umabot yung Pero- t-shirt natin. Pero, ayan, Babalin tayo yung mangalan ng madamdaman siguro. oo. Ayan. Kas Magbibigay makita tayo. yo, nagpintas niya, suot mi aya. Yes, so promote lang natin yung ating t-shirt. Ayan. Ayan, sa Available mga- na po siya. Oo, sa mga nag-order po, and si Tonton na po ang bahala. Hello, Sir Jonathan Rapacon. I-message nyo na lang po si Ayan. Jonathan Rapacon. Hello, kay... sa Doon ang dami-dami ating adwa. iniisip, Diyos ko, Ayan, Ano para sa mga... mapaspasamak Message nyo sa'yo? si Madam Tonyang. Ayan, Ayan. para sa mga gusto ko pong mag-order ng Rayaw ni Ilocano, certified Ayan, Rayaw ni Ilocano, Ilocano t-shirt. yes. And message lang po natin yung ating Facebook page na Rayaw ni Ilocano. Yes. When no Facebook account ko nga, Renston, Bagulo Budusan. Ayan, bilisan niyo mag-present na kayo habang nagsha-shoutout pa ako. Maraming salamat pa, Tita Dina Dumingsel sa 100 stars. Mark Anthony Cachola. Hello, Rosalind Aide. Mel Sarkina, Alibel Dizon de la Cruz, Sir Jonathan Rapaco, and Sir Benny, Malin Bautista Waldo, Jackie Tabuyo, Mary Ann. Hello, Tita Mary Ann Kinsay of Canada. And syempre, Sweet Rose CG. Helen Abad. Hello, maraming salamat Tita Remy sa 200 stars. Okay! Magbubunot na naman tayo ng 3. Tan-tanan. Ako Ako naman. na naman. Ako naman. Ayan. Yes. Tatlo. Bunutin man na Oh, sige pa ilang kayo, Rom? 3. May isa? 3. Talo. Ang mabalinti may isa. Ayan. Puro agad kakadwak ko man. Ayan, i-shoutout ko man agad yung Team Mulong nga kaibigak dita nga agluto para tatta. Yes. Basta tayo Lucano. Ayan, ang Team Yeah. Tonyang. Yes. Team Madam Tonya. Team Ayan, Madam isa natin Tonya. tatlo. Ay, hamo, basahin namin na. Kanya ko sa may Ayan. isa. Ayan. Apo, ang ating ika-pitong winner ngayong tanghali. Ito ang mapapanalo. Apo, feeling ko nangabak kami manen. Ay. Sobra kami to. Kasana atoy, mabalimit kasta Ay, baliktaran. Yan kasi. Kasta. Oo. Numero 9. Baliktad. Numero 9. Manilin, 9 talaga? pag 6. Ano? Sino nagsulat nito? Hindi 6 yan. 6 daw ito. Sino ang number 6? Sayang. JR Ventura Abaw! Malay mo si cash prize, Madam Apat na nga Doacan. kasi ang bata mo. Sayang. talaga yan, oh. Oo, Tignan mo, 6 kasi tumayo na talaga, tuloy si oh. Manilin kanina. Ate Sayang ni, Manilin, awanti 9 nga kasta na Anong pangalan niya? Tignan mo. sayang ni Sakka. Baka Haji Jason cash prize. John Ventura. Ay, Jason Jan. Jason John Ventura, halika na. Jason Jan. Jason Jan Ventura. Jason Apo, John may kan. Ventura. May isa, Come on dua, na. talo, 5. Lima. Tot, tot.
Ayan. Ay, Josh ko. Kaama. Abi kasta. Ano nga ta ato? Apo ate Aji, pito tayo nga winner. Napkin Ayan. sa lang matata. Ha? Napkin. Napkin. Anong wasap? Hindi, kapag daw natanggap mo yan, may pakis daw. Libre may kiss pakis kay daw Madam sa Ton. akin. Sige nga, sige nga. Ayoko yun. Ayan, maraming Oh, salamat, sobra. Jason. Okay. Pumatagatuin ton niya. Apo. Sa susunod na Ayan. kalahok. Ang ating ikawalo. Manong, Ikawalong kalahok. ito ang mapapanalunan niya. Ito. Ito. Ay, may payakap. Numero 3 Ito yung mga huling na may nagwan. kasamang 6. 36! 36. Zach Zoom. Sino si Zach Zoom? Sakzum. Sakzum. Nagpitas Zach tanagan mo. Zoom. Apay, Zach Zoom Apay tinatawag. gamit ang Apo. Sakzum. Si Bob Marley pala to. Isaganaan nyo man ti Isa ang microphone. Bob Marley dyan, bilis. I can Isaganaan nyo man ti tell. microphone data Reggae, bilis. interview untay man. Dito si Bob Marley. Yo, what's up, yo? How are you, man? Mga tema na po Agkanta ka kano. Sakzum. Oh. Ayan. I Sir can Bob tell mo Marley. Anya man tema ko na may pare ka eh. Na naalam dati gun-gun udem itangal daw. Thank you amin po ti programa yo ti Rayo. Pudno mo latabo. Focus lang sa Agililo sangit ka, at ano sangit. gayong ni Bob Marley. Pudno mo latabok mo kaya. Ayan, alay mo, alay. Ayan, thank you very much. Isukat ko lang tan bilog, kayat mo? Ay, Duwa nga bilog kasukat na. ay. Maraming Okay, salamat last kuya. number! Oh, nakaswerte met dato yan. Ayan, number! Awam pa di premyo na. Ay, wingaya. Apo, nagdaktil. Ito. Number 1 na may kasama Ay, Wala. 14. number 14. Marlina. Apo. Ajayak. Nabahan ka. Ayan. Walang iba kundi si Jobilin. Ayan. Jubilin. Apo. Ka na ate. magpakita dyan ka na lang. Thank you very much. Maraming salamat. Congratulations, Ma'am Jobilin. Jubilin. Jobilin. Yeah, thank you so much, Ma'am Sa Jobilin. Bida ang saya. Apo. Ayan. Congratulations sa mga winners natin. Yes. Nakamono tayo, 9. Oo, Nice. 369. 2 sets pa. Nagre-request 16 sila, lahat. pakantahin nga daw natin si Kuya Marvin. Yun. Request nila. And mag-press habang nagpa-prepare siya ng kakantahin niya. Ako kasi dati, mabalik Kilo. din eh. Ay, iganan mo ito at ayusin ko yan. Ayan, Ayan. sa mga Apo, nag-present, nagdadungan Larry Gumangan, press from Alamini City, Pangasinan, Ben Onya. Ma'am Priscilla, hello, Ma'am Priscilla Madriaga. Kay Jing Datugan, hello, we. Kay Alabel Dizon, Gina Reyes, Sherbet Capila de la, Catherine Deus Dumlao. Kay Lola ko Shirley Prestigio Patines, Kathy Lumaday, Florida Bulawit Soriano, Benjamin Enriquez, Mario Orteza. Maraming salamat sa 45 stars, Diana Rose Mencias, Edgar J. Machaz, Edna Mata, Marzal Buan Ramirez, kay Catherine Deus Dumlao, Eliza Nicole Ventura, ayan, kay Vilma Diaz, Diza Domingo, Marlo Edades, Richard Balagot, Larry Gumangan, Mindala si Celine Dayo, and kay Ma'am Crescencia Mariano Agpasabel, Marcelo Lauza Gagote, and kay Mel Noel, present din si Jose Ignacio, Maria Nano Piano Ramirez, Marlon Ramiscal, Ansaga. Apo, kita pagka-time nga rod niya. Request da ni DJ Marvin. Bakan tayo Aji nag-trending kanya na. Ti YouTube. Ayan, they Di one respond. ka no. Tay kay manggigan yung mit lang nga po yan tiya sarili na nga YouTube channel ayan no kaya yung i-download. I-visit tayo lang po at Marvin Agne. There is one ken madi tayo mit nga rod liplipatan. Check this. Nga i-subscribe ken Check. hit na din yung notif bell. Ayan. Check. Ladies and gentlemen, Mr. Marvin Agne. Yes, kasakbayan man yun nga naganan isagot ko dati nga kanta kada kita na
viewers sa'yo. Dagiti na nayat unay nga viewers sa'yo, syempre. Kahit kumamat nga erok na, dagiti nga kanta ka, dagiti na nagagat ka na naanos unay nga sponsor iti dati nga programa Ray Aw ni Ilocano. Yan, kang runaan. Dagiti na sponsor sa nga han nga nang ibat-bati kanya tayo manipod idi nga ingana ita. And syempre to Ma'am Cathy Chua, yan dito na Saudi Arabia. Thank you so much yan ti inted mo Ma'am Cathy nga 10,000 pesos ses yan. Ken syempre Tita Minda Lasiste Alindayo, syempre and dagiti na Fernandez family dito na San Jose, California, USA. Yan, dagiti ni Ma'am Ruth and Sir Rolly Clemente dito na Honolulu, Hawaii. Ken kasama to dagiti na han ko na po nga naganan madakamat nga sponsor itiray aw ni Ilocano. Yan. Agyaman kami unay kada kayo. Ken syempre dati na nagitid iti naganan iti anajen DJ Klang. Data intid dan. Na ispasol kada niya dagijay. Dagiti na Check. Ayan, espasol. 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 Siya ka apay na espasol? butcher with chesh. Ay butche. Nga inyawa man dagiti na Switzerland Fanatics. Fanatics. Na Ayan, po thank you, kumay. thank you. Thank you. Ay, Thank you very much. maala kayo tanti video. Ha. Actually, magnaditatingan ni. Atay senior di rabi Magnakita sa tingan. Magnakiting na. Uy, Nalan. Oh, nag-iwas si Smilan na. nagmatismailan na. Ayan. Kat, thank you. Thank you, Big Kinangkel ka kanayon nga tumultulong dito. Siyempre. Naka-smiling face pa. Ama, Toto ibibo dan na madata. Kaya singer mi dati di Rabi. Thank Why? you, Uncle. Naka-anos ka kanayon nga maibabao. Mabalin sa nga representan. Ano ba siya? Pala. Ay, Duwa siya- kayo og Joet. Ako na ka. Siya mababa. Pag siya lang dandamaman tapo ko na ba siyang? Sige, no Ni- totoy bebo. O ni Danilo. Well, sige. Oh. At the dancer, damdamaya. Man. Sige. Kita kakarating ka, Kuya Marvin. Alright. Ayan. Ito na po, yung request niyang kakanta si Kuya Marvin Agne. Yes. Dearest one. One. Hindi pa lang programa nga na po. One. Ray Aw Ni Ilocano. Dearest one, I love you very much. And remember, I always love you. Everywhere, I think of no one but you. You are my true love, my dearest one. Dearest one, each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you were just meant for me, you are my true love, my dearest one. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful, I can't let you cry, because dearest one, I love you so. Life has meaning if there's someone to love, and you gave me reason to live. You're so wonderful,
Kuya Marvin, ayan, pwede ba tayong mag-guest ng Nang. ng drummer? Yes. And yung mama niya yung kakanta. Yes. Ayun, nay. Yep. Fake. Doon ka muna, anak. Tawagin natin ang mag-ina. Aha. The Marso family. Ay, Yan. syempre pala. Oo, the Marso family. Tawagin natin sila. Si Kuya Bert. Yan. Si Denver. Mhm. Yan, magaling. Ilang taon na si Denver? Ilang taon ka na, Denver? 7 po. Ay, Sebe. Wow. Ayan. So, future musikero rin si Denver. Ayan, tawagin natin si Denver. Si Kuya Bert, yung papa niya. And syempre, yung kanyang mama. Si Verna. Ayan. Ano, Jack Pepeso na ganda? Marzo family. Anjay, tatay? Verna Bert. Bert Verna. Ah. Ayan, si Denver po is 7 years old. Ayan, anak nila si Berna. And syempre, ito yung kanyang papa. Ayun, lolo nila. Ito po yung kayong nila. Ano ba yung kayong? Ayan. So, once again, palakpakan natin ang kanyang Marzo family together with Kuya Marvin Agne and Kuya Buddy Gumaro. Ako ng picture sa inyo. Sige na, picturean ko kayo. Okay. Yan. Once again, Marzo family. Yes. Oo, binibilisan niya kasi nukan. Kawawa si mama na tumahabol. Emang lagi siyang Hey sayangku, hari ini aku cantik, cantik pakai pita tari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, lakukan diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimenjak kamu. Hey sayangku, hari ini aku cantik, cantik pakai bidadari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, lakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanjak kamu. Emang lagi manja, aku pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan secantik, cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Ganda ng drums. Hey sayangku, hari ini aku cantik, cantik pakai pita tari, bidadari di hatimu. Hey sayangku, biar lakukanlah diriku seperti seorang ratu, ku ingin dimanja kamu.
first time ko kasi niya makahawak ng ganitong drums. Ang galing-galing naman ni Denver. Imagine, 7 years old. Denver, ang galing-galing Denver. Palakpakan natin si Denver. Oh, isa pa daw, Gwan lang. Anong tawag dito? Kahit wala nang kakanta. Sige nga, Denver. Kakanta pala. Sige, si mama niya kanta ka pa rin daw. Isa pa kay Denver. Sometimes I lay under the moon and I thank God I'm breathing. Then I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will no more wars and our children will play. One day, one day, one day, well, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they feed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement, keep on moving, though the water stay raging. In this maze you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it face you no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will no more wars and our children will play. One day, one day, one day, we are one day, one day, one day. When ladies always change, treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. When we will all free and proud to be under the same sun, sing songs of freedom like all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There will no more wars and our children will play. One day, one day, one day, we are one day, one day, one day. La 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 la, la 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 la. Thank you. Ayun, ang galing-galing talaga. Palakpakan naman natin si Denver. And napagbigyan siya, ano. Oo nga, may Napagbigyan. Di ba, Thank you. Denver, hindi lang yan yung ngayon mo gagamitin. Yes. Oo. Jame, makatiman. Kamamet, pabulot mamat. Oo ka, yung ating pang live is 18% na lang. Mag-raffle na tayo. Okay. Apo. Pagin na natin ulit si Jamie. Aha. Parang Ay. ayaw na umupo ni Jamie. Ito. Ilang taon ka na, Jamie? Ilang taon ka na? 7 si Danbert, ikaw? 8. Pabunutin tayo man ni Directress. Hindi, nagbunot na rin tayo ng tuloy-tuloy kasi malulobot na yung ating cellphone. Apo. Sige, sige. Magpa-part to live po kami mamaya, kakain lang kami, no? Mag-foods lang kami. Agsubli kayo to ang amin, Madam Oo, Damay. magla-live po ulit tayo mamaya, magpa-part 2 tayo mamaya. And tatapusin na lang natin ngayon yung
Raffle. Raffle. Apo. So, meron pang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 na, 8 pala. 8 na, ano tawag dito? Paraffle na Aji pa ni Aji ba? gift raffle and syempre. Ayan. And 3 cash prize. Talong Baka may gusto pang magpahabol ng cash prize para sa mga bisita natin dyan. Ayan, Baka para gawin sa mga... ninyo, baka pwede niyong gawin 5. Oo. Okay, magbunot tayo ng isa muna. Kanatiya premyo na. Ay, Atoy. Ambok na ana atoy. Anya? Ay, thank you naman gayam yan tigayim ko nga nagbalbalot atoy niya. Diwata Ventura nakapimpintas Ay, damo na. Damo na Oh, arda niya ata. napunot na rin naman na siya. Thank you so much, Diwata. Ayan. Okay, ang ating nabunot sa numerong 3. 3? Oo. May kasamang 333! Evangeline! Apo! Acerba! Donate ko na da. Donate. May ante nga binir. Is still water. Ayan. Pagbunutin nga Congrats, natin si ate. Kuya Buddy. Sa isa. Pagpunutin mo nga rin ang Wala, isa. nakaturog. Makaturturog agad yung instrumentalist. Nagapo kami to karato. Bunot ka may isa. Amo, bisin Nakasali na ba? Wala kasing magsisilip. Hindi. Ako kasali yung mga yan. Ayan. Okay. Next number. Atoy. Ikaw na. Apo nagngangato. Sa letra Ano po? ng... Sa letra ng N. 3 may kasamang 1. Ayan. 31! Kaya mo ba? Sino tiya 31 tayo? Edwin Garcia! Ayan, tawagin na si Edwin Edwin Garcia! Garcia. Apo. Oh, ayan na di ko napapremyonan. Oh, Ito Ate. pala. Ito. Atoy. Ayun. Congrats. Ayan. Next! Ton. Nabunod na. Ang Ang direct-dress. uncle. Oh, direct-dress. Punk it down. Asan muna yung kwan? Down. Raffle. Raffle. Oh, isa lang pa ilang tamanong. Anya tayo walis. Isa lang magkastam nyo. Sasaka. Amok na ana ata. Isa lang mo na. Amo sirsiripin yung isa lang mo sa nyo. Apay kastat isa lang. Kasi change oil mo ata. Nabalis na. Iso tiya kuana. Ito na yung mga huling nagwan. Anong tawag dito? Nagpasulat, nagpalista. Nagpalista! Number 38! Jamie! Forfeited yan. Kaya palang ganda-ganda ng pag mo doon sa part na yun kasi alam Ate mong ti ikaw premyo yun. na. Ay, napintas bagbagay mga ata kuya. Baby Madamdamang doll. ngalokta. Baby doll. Oh. Proud ka pa yung nga sila ginabunot. Okay! Next number! Next number. Okay, our next winner. Ito, palaki na ng palaki. Apo. Meron dito sa taas, oh. Sino? Kasala, Ton. Damdaman kita ngayon, Jame. Iti numero 3. Apo, puro Nga dakadwa na nga 4. 34. 34! Sino ang ating 34? Emerson Bong Ranay. Emerson Bong Ranay! Abo, napakaswerte naman ng Apo. asawa. Ni Abiya Laing Tikwan. Congrats ang Shell. Ayan, sa PC iti puso. Niya, ate, Evangeline Evangeline Bong. Alverba. Abunot pa tayo! Yes. Direct win tayo yun. Oo, diretsuin na natin kasi malalobot na yung cellphone. Padaktil nga padaktilin, no? Ate, Apo, Ginex. Ayan. Number 22! 22. Sino ang ating number 22? 22! Hey, Smar! Agne! Hey, Smar! Hey! Pito!
Pitong! May kan! Betong! Hainsmar. And meron na lang tayo natitirang 3. And yung ating cash Ato yun prize. Pitong may Ito. kato eh. May na. Lalaki di mangiyawat kanyang eh. Hala pala, batin pito. May ka na. Aga pa po rata yun eh. Ayan. Aglong message ka pa lang. Aning talo. Lolo. Ayan, congratulations. Kaanakan ni DJ Marvin. Pabunod ko na lang isa. Mayroon Apo. tayong 3 gift. Tanto na lang. Apo, ayam si Bakit. Number 41. Ayan, sino ang number 41? 41. Betel! Betel. Ulanda! Apo. Ay, magamit mo atin naman ka ang tugtog, kuya. Ibalon mo ata. Next! 9 ka no. Ayan. Dalawa na lang sa ating gift. Yes! Apo, sino nga ta? Sino kaya itong Jeko man maswerte eh, Jeko nito? man. Hindi umuno na kung mga nagsusurat. No. Apo. Sasabihin ko kung ilang digits to. 2 digits! Wow! To. 2 digits. 2 digits number! Number 1! May kasabang! 2! Number 12! My birthday. Rob Tumbaga! Ay, anong pangalan mo, kuya? Ay, siya nanalo? Oo. Ay, halika dito, kuya. Akin na. Di siya! Ay, akala ko. Ayan na naman kasi. Ay, nakakita ka lang na. Ay. Joke lang. Apo, ang ating pinakamalaking prize. Airpod. Doon! Namusiran ka, nakadakdak ka. Ay, Mag-message ka, no? Teka lang. Magandang hapon po sa ating lahat. Happy first anniversary po sa Rayao ni Ilocano. Apo. Yan. Thank you so much, Rob. Thank you. pagpunta. Ora nga mga abak ni Manilinin. Apo, ano na ikaw? No, number 9 datoy, forfeited din. Right. Madimita ka, duwa kayo Kung atoy, aircon atoy, muna lang apo, Jikwana. Kuya, last one sa ating gift raffle. Ang ating maswerte. Maswerte mananalo. Mga bakiti aircon, muna lang apo, Jilikot. Aha. Kotse ate apo, kotse. Apo! Number! 2 digits number. Awanin. Ito siguro yung pinaka-kwan. Pangalawa sa mga Nag-last. nag-dance. Number 1! May kasamang! 3. One may kasamang. 1 may kasamang! 1 may kasamang! Hoy, lobat na One. tayo. 1 guys, kamang 1 nga, 11. 11. Sino? Si number 11? Reynald Delfinado! Ayun na! Ay! Halika dito, ikaw ang nanalo. Anong pangalan mo? Ayan, congratulations. Isusunod ko yung iba mamaya. Ayan, congratulations. Okay, ngayon ibibigay na natin ating 3 cash prize, 500 each. Taratat. Bariyahan na rin natin. Ayan. Babariyahan na natin tong isa. Sino kaya ang maswerte? Mabibigyan ng Once again, maraming salamat, Madam Emma 5,500. and Sir Dominic sa ating paraffle ngayong hapon. Ayan, bunutin muna na yung isa. Tiag bunot kit aji front itiray aw ni Ilocano taggigay sa kayo. Ano maya? Si Kuya, bigyan mo na si Kuya. Kuya bunutim nagan ko Awan nagan ko gayon dita. Awan nagan tayo. Bunot. May isa. Apo. Ayan. Kit ni sino? Nakabunot ka ng kay Ray? Yes, of course, why not? Ayan. Nasa akin yung bunot ni DJ Sino kaya Marvin. ang naswerteng na Sino kaya ang swerteng na nakuha? 500 pesos! Yes!
Sa numerong. Teka lang, no, da mga baki jay, madaman titugaw na jay. Sukat na ni Bilog. Bilog. Uy. Ayan. Nanalo ulit siya ng 500 pesos. Sa numerong 20 na may kasamang 4. 24. 24! Carlito! Garduque! Apo, 500 pesos. Family ni May! Ligaya May! Let's get it crunk, phone, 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 in the sensory. Open now, open door. Let's do this from Ayan. me, don't be no hateration, toleration. Ito, Uncle. Innocence from... Ito, Uncle! Dito po. Ay. Dugdugwin gayam nga. Oo, papapalagin Kaya ako ako yung direct Marvin, resato. oo. Ayan. Congrats, Uncle. Camera! Ayan. Okay, thank you. Teka lang, pahawak mo na sa kanya. 500 pesos. Alay, mang kailangan mo kaya? Iganam ko yan. Iganam. Sa kaya, ganyan, garudan. Ayan, congratulations. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much. Eh, syempre, pununin natin yung dalawang nanalo ng 500 pesos. Malobot na talaga. Ang ating pangalawang maswerteng nabunot para sa 500 pesos. Ayan, walang iba kundi Ay, ang suswerte naman ng mga to. Hakot Award. ay, Hakot Award ng apo. mga to. Number Hakot Award ang family ni Ligaya ngayon, ha? 28. Sino si number 28? Edmond Garcia. Edmond Garduque. Apo. Garcia? Ah? Garcia. Ay, Garcia. Ayan, dali ka na rito. Ay, Garcia Gaya. Sana yung 500 pesos. Halika na dito. Dali ka na rito, kuya. Ay, para sa mga gusto pang magbigay ng ipapaprize natin mamaya sa part 2. Yes. Apo, mabalik po, Apo. Mabalik kayo agi patayap. Iti blessings yo. Kaya nga, oh, sige na. 13% Asa na na lang yung tayo. ako natin? Asa na yung cash prize? Hindi, sabay na sila mamaya ng isa. Itawag ko na Ayan. ulit na. Yes. Ba't ganon? Ba't ganon? Isa na rin. Napakaswerte naman ng mga Nagswerte to. with 10. Number 29! Jo Marie. Sino si Jo Marie? Ay, Apo. Jo Ayun, nakmanata. Marie Kabakan. Akin Apo. ang swerte daw gitoy. Di kayo man. Pagigatangan nyo, met adyan ang abakan nyo. Ayan, ito na yung cash prize ninyo. Rabia Ajibado dane. Rabia. Miss Universe. Oo. Red, blue, yellow. Pangtalpakan. Talpak na. Sa wala sa meron. Nasa Ayan, sa one. Melby. Ayan. Congratulations sa inyong dalawa, Congratulations sa mga nanalo. Okay, kakapsat yan kagayam. Ang isagot kami karoon din iti Maudi. Maudi nga sunata habang charge natin yung cellphone dahil magkakaroon tayo mamaya ng part Part 2. two. Tawagin nga natin si Kwan. Pag Trip down ni Rob. Dan. Trip down. Tawagin na natin 4 na Sila. babae para sa disco. Para sa ating last song. Ayan. Tuloy-tuloy nyo na yan. Sige na, 4 na girls. Oo, Kaya kaya na sige pa yata. Habang Kwan, pumunta na tayo rate sa mga girls habang di pa lobat yung cellphone. Okay, alin na kayo mga girls. Ayan. Ang Isa from pa, isa anong pa. band sila? Isa pa. Mga musikero yan ng Ayan. bandang Isabela. Tawagin na natin, Ate Lina, Abigail, Manilin. Pagpupuli-pulin nyo na maming nga ako. Disco. Disco ka no? May kan Manilin. Ayan. Sabi. Tapos nagsalada aya. Mm-mm. Ajay. Tawagin na din natin para sa... Totoy Bibo, ano? Pati Lina. Unahin tayo kanaya. Totoy Bibo. Pagsasaron min yan. Medley ay disco meet ate, di ba?
Ayan, idugtong nyo, Aji, Totoy Bibon, Ate Lina. Ading, Totoy Bibon. Request ka no, Aji, Kuskus, ay, kuskus. Aji, Tawagin na kusinero, dita na ya, likod. Nabibuya kanya tayo itata. Ayan. Sige, tawagin muna natin si Bethel para sa Totoy Bibong awitin. Ha! Tawagin natin dancer natin. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Come on! Bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ng tanggol. Sa gabi bugi ba itinuro ng tatay ko. Sama-sama ko kaya ako ngayon'y bibong-bibo. Alright! Come on! Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Alright! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Naiyak ang iyayay at tuwing may presko, bentang-benta. Lahat ng buluwang mata, pag ako'y nakikita palapit na. It's a bird, it's a thing, now it's only me. Remember and remember, you remember me, Totoy Bibo. Alright! Come on! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibo-bibo gumalaw. Di ko mapigilan, lumuyod ako sa tulog. Lahat ay ikat sumasabay, kahit Totoy Bibo, kahit Totoy Bibo. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. One more time! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. One more time! Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Come on! Aha! Ha! Ha! Come on! Aha! Yeah! Okay, so isagot may laro din natin last song. Tawagin na natin mga girls sa ating hot song! Alright, once again, happy birthday anniversary, Rayao Ilocano! Go! Waiting my heart, waiting for some lover to call out about another lady. Promise and fall to us. Looking for some handsome baby this evening. I need some handsome baby tonight. I want some handsome baby this evening. Lord, I have some handsome, God, I have some love tonight. I need some handsome. I want some handsome.
Once again, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa pagkikisama sa atin. Yan, padaanan natin yung ating part 2. Kakain lang kami, mag-chow lang kami. Once again, thank you so much. Maraming salamat sa ating mga rhythm section at sa ating mga bisita. Ayan, mga tayong karayaw. Ayan, ita-charge lang natin yung cellphone. Babalik po kami mamaya at kakain lang po muna kami. Thank you so much once again!